Christmas is the happiest time of the year, lalong-lalo na sa mga Pinoy. Saan mang sulok ng bansa, makikita ang kumukuti-kutitap ng mga palamuti sa mga kalye, establishmento at mga bahay. Bagamat isang araw lamang ito sa buwan ng Disyembre, para sa mga Pilipino, Oktubre pa lamang nagsisimula ng malanghap ang simoy ng Pasko. Nagkakaisa at nagsasama-sama ang mga komunidad para ipagdiwang ito. Hindi naman nagpapahuli ang probinsya ng Pangasinan. Isang tradisyon na kasi ang pagpapailaw sa Kapitolyo ng lalawigan. Kaya tara, samahan niyo ako, IZ, ang inyong Limgas na Pangasinan 2024 second runner-up upang pasyalan at tunghayan ang diwa ng Kapaskuhan dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Maliliwanag na arko pa lang bago marating ang mismong Kapitolyo, tiyak na mamamangha ka na. Our provincial capital. Talagang napakaganda at ramdam na ramdam ang Kapaskuhan dito sa ating lalawigan dahil nakikita nga naman natin ang napakagandang dekorasyon ng ating Kapitolyo. Nakikita din po natin ang kaputian ng mga nagniningning-ningning na talaga namang kumukuti-kutitap ng mga disenyo. As you can see, our Christmas tree is well adorned with cubes. Ang mga cubes na ito ay nagre-represent ng ating one town, one product which is salt. Kaya tara, tignan natin ito ng malapitan. Bumubusi-busilag! Wow! Talagang nagniningning at kumukuti-kutitap ang Kapaskuhan dito sa ating Kapitolyo. Meron din mga tsikiting na nasa taas dahil ang tema ng Kapaskuhan dito sa ating lalawigan ay Paskong ang galing, bida ang mga tsikiting. Dito matatagpuan natin ang iba't ibang mga disenyo ng iba't ibang departamento ng lalawigan. Kani-kaniyang konsepto din na naaayon sa tema ng Kapaskuhan sa lalawigan ang dekorasyon ng mga gusali sa Kapitolyo. Ay, ang ganda! Ang saya dito! Sa mga interactive designs nga dito, tiyak na mag-e-enjoy ang kahit na sinong bibisita, bata man o matanda. Sigurado ring mabubusog ang social media mo sa dami ng pictures na maaari mong i-upload.
pagkatapos nating ma-enjoy ang mga display sa ating Kapitolyo, ay pumunta naman kayo dito sa Lingayen Baywalk kung saan hile-hilera ang mga kainan. Bukod sa Kapitolyo na nakatayo sa Lingayen, may sarili ring bersyon ang mismong bayan. Double the fun and excitement nga dahil na rin sa karagdagang atraksyon at tema ng kanilang Kapaskuhan. Ito kasing plaza natin, dito nakikita yung face of the town, no? How did we think of these decors, lighting decorations in time for our Christmas season? It's because Lingayen is known for world-class bagoong, which is slowly being appreciated by many people all over the world. Makikita nyo, the Bethlehem, the Nativity, it's gaining a lot of appreciation and prominence ang ating Bethlehem. Taon-taon ginagawa natin ito. Makikita nyo itong mga Belen na ito, products of PWD. Ang kaganda, their own imagination, making use of indigenous materials. Very creative. Ang Christmas tree na ito, sa biglang tingin, makikita nyo na it's all about the sea. Lingayen Gulf, daluyon, no? The waves, no? So, daluyan means a tide of the wave. So, parang buhay lang yan. Sometimes it goes up, sometimes it goes down. Our slogan was, Arangkada Lingayen. So, meaning it's a fresh start for us. Then after that, we changed it into Fly High. Kasi naka-umpisa na kami. Now, after Fly High, ang sunod na naman namin ngayon, ang finale namin is Wave Lingayen. Okay, what does that mean? Because we have already created ripples. Nararamdaman na kami. So also, that word wave also means kumakaway. Nararamdaman na kami. Yon. Kaya po, daluyon ang aming theme for this Christmas time. And we hope naman that you appreciated what you saw. As simple as it is, pero very meaningful po sa aming lahat dito sa capital town of Pangasinan, Lingayen. Lalo na sa tourism, we emphasize on our one town, one product, which is bagoong. Kaya mapapansin nyo, ang decors namin, hindi lang siya basta-basta Christmas, kung hindi, somehow, there is a sign or mga images that still reflects what Lingayen is all about, what is this famous for. We have a lot of sectors participating. Number one, private sectors come and help us. They donate to help us fund our Christmas decors. Ang maganda dito sa Lingayen, pagkatapos mong ma-enjoy ang kanilang napakagandang park at makapag-picture-picture, ay ma-enjoy mo rin naman ang kanilang baratilyo na meron pang mga kainan. Kaya tara! Bukas ang mga bilihan dito hanggang alas 12 ng madaling araw. Inaanyayahan ho namin kayo. Please try to visit the capital town of the great province of Pangasinan, Lingayen. We also have here a lot of fun fair, food fair. Meron na rin ho kami rito mga baratilyo. And sana ho ma-enjoy nyo po yung pinipare ho namin dito sa aming plaza and ang mga tao po at ang aming mga produkto. Sa panahon na ito ng Christmas, gusto naming masaya ang lahat at ma-appreciate yung mga talento ng ating mga kababayan. Sana po ay maging masaya ang ating Kapaskuhan. Surely, we can feel the Christmas vibe dito sa Lingayen na siyang sentro rin ng lalawigan. Saan ka man lumingon, masasaksihan ang ngiti at excitement ng bawat makakasilay sa mga dekorasyon ng Kapitolyo at bayan ng Lingayen para ipaalala ang tunay na diwa ng Pasko. Pero bukod sa Lingayen Capitol Complex at sa mismong bayan ng Lingayen,
Hindi rin papahuli ang iba't ibang bayan sa lalawigan pagdating sa pagpapadama ng Kapaskuhan. Bibisitahin natin yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on, Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Isa na siguro ang Pasko sa paboritong araw ng lahat, lalo na ang mga bata. Ito ang panahong excited ang lahat na makatanggap ng kani-kanilang mga regalo. Mga bata na nga siguro ang pinakamasaya tuwing araw ng Pasko. Dito sa Basista, sila rin ang bida dahil mga Christmas decorations hitik sa mga paborito ng mga bata. Mapapansin sa kanilang giant Christmas tree na ang kanilang Christmas ay para sa mga kabataan dahil ang mga designs ay chocolate, donuts, and candies. Tignan natin ang iba pang mga disenyo. Napakasimple lamang pero talagang ramdam ang Kapaskuhan dito sa bayan ng Basista. Meron ding swings! Pero dito muna tayo daan. Wow! Wow! Merry Christmas! Woo! It is indeed the seasons of greeting. Greetings! Merry Christmas! Meron sila mga pamulamuting candies. Tada! 'Di ba? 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 '
Buhay na buhay din ang harap ng plaza ng basista kasabay ng kanilang mga pailaw dahil na rin sa iba't ibang mga kainan. Ang Kapaskuhan ay hindi kailangang magarbo. Simple man, ang mahalaga may puso. At yan ang ibinibida ng bayan ng Basista. Pagmamahalan ang isa rin sa namamayani at ipinapaalala ng Kapaskuhan sa bawat Pilipino. Ito'y araw ng pagbibigay at pagpaparamdam ng kalinga, hindi lamang sa kapamilya, kundi maging sa kapwa. Araw nating pinakamimiti, Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig dadahari. At dito sa bayan ng Villasis, isang akademya ang 9 na taon ng advokasya ang makatulong sa komunidad tuwing holiday season. Kung paano, tara't bisitahin natin ang Feliz Academy Incorporated. Officially, it started last year, but the Festival of Trees started way back 2017. From the previous years, each level make malalaking Christmas tree out of recycled materials, and of course, paroles and snowman. So, ang pinagkaiba po ngayon ng ating Sobastahan Christmas tree, tabletop Christmas trees, is that it is still made of recycled materials, but pinapasubasta natin sa ating mga magulang bilang tulong sa mga proyekto na gagawin po ng ating Student Government Council. Itong taon na ito, napagkasunduan ng ating Student Government Council that they'll be using the initial funds that will be raised from the sale of the Christmas tree sa initial pagpapatayo ng ating basketball court. Pinagdadasal natin na makuha naman po lahat, no? Kasi as of today, I think we only have around 4 or 5 to 6 Christmas trees na lang po ang naiiwan. Ipagpapatuloy natin to kasi ang nakakatuwa, for the longest time, we've been asking the Feliz community to take on of the responsibility of the actions dito sa school natin. Meaning to say that when we institutionalize such program, we have to sustain the spirit of the program. It may come into different forms, pero yung tuloy-tuloy na paggawa natin ng mga Christmas trees out of recycled materials, it's one way also of mitigating the impact of climate change. Well, natutuwa po kami kasi ito yung pangalawang taon na gumawa sila ng tabletop Christmas trees. Paganda ng paganda. So, ibig sabihin, nagkakaroon sila ng ownership of the program na we have to make it more beautiful so that will maging saleable yung mga Christmas trees natin. And we are so grateful kasi hindi na lang mga parents ang nagbibid. What I mean with it, people in the community try to put a bid sa mga magagandang Christmas trees natin. At doon tayo natutuwa sapagkat hindi na lang yung community natin, pero pati yung mga nasa labas, nakikipag-unahan na rin po silang magbid ng ating Christmas trees. Well, inaanyayahan ko po kayong lahat na sana you can follow our Facebook page. It's Feliz Academy Inc. Center for Developing Children. You can like, share, and of course, follow our page. At doon nyo makikita yung mga nagagandahang Christmas trees na gawa ng mga estudyante natin from preschool up to senior high school. Itong mga Christmas tree po kasi na ibebenta, yung mga funds po na makokollect dito, ginagastos po siya for the development of the school din po. Sa urinals, windows, hallways, and yung mga CR po na ginagamit naming students is
nakaka-contribute din po itong mga Christmas tree na ito. So, syempre po as a student, masaya po. Syempre, each Christmas tree is a product of hard work and yung unity po ng mga magkakagrupo sa paggawa ng Christmas tree. Syempre, masaya po. It's a fulfillment kapag tinatangkilik po or na-acknowledge and na-appreciate po ng ibang tao, hindi lang po sa school and sa labas din po, yung mga ginagawa po namin Christmas tree. Talagang napakaganda ng mga Christmas tree sa kanilang gallery. Talagang naipapakita ang creativity at uniqueness ng bawat estudyante. Ang pinaka-paborito ko ay itong Christmas tree na ito dahil napaka-colorful. Tapos talagang pinag-isipan yung paggawa. Bukod dito, gawa pa siya sa mga recycled materials. So, ginanchilyo, inayos. Ayan, they're little snowmen. Diba? Sobrang rami, sobrang ganda. Talagang ramdam natin ang kapaskuhan sa gawa ng mga bata. Ang munting hakbang na ito ng Feliz Academy Incorporated hindi lamang nakakapaghandog ng malaking regalo para sa iba, kundi nakatutulong din sa pangangalaga ng kalikasang handog rin sa atin para mahalin. Sa ating pagbabalik, matutunghayan naman natin ang pagpapailaw ng isang bayan sa kanilang Christmas tree. Dito lang yan sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Christmas isn't just a season, it's a feeling. At kung tatanungin niyo kung ano ang nararamdaman ko, Well, I am in awe, especially when I saw how beautiful the municipality of San Nicolas is dahil sa kanilang mga dekorasyon.
Mukhang busog na ang aking mga mata sa makukulay at kumukuti-kutitap na mga pailaw. Mag-slide. Pwede kaya? Or pambata lang? Pwede kaya? Ganda! Tara, taas tayo. Hi! Character! Nakita ko sila sa Lingayen. Nasa Lingayen na. Punta sila dito sa San Nicolas. Dito, tanaw mo ang playground, ang dilim, lahat. Pangalawang floor pa lang to, so meron pa silang pinakataas. Let's go! So, nandun, may hilera ng kainan. Tapos dito yung pailaw nila, lahat nababalot ng pailaw. Ang bayan ng San Nicolas din ang pinakaunang nagpailaw sa buong 6th District, kasabay ng pagdiriwang ng Christ the King. Yung San Nicolas po, although na-name siya after San Nicolas de Tolentino, yung namesake ni San Nicolas de Tolentino is St. Nicholas of Myra o yung si Santa Claus, which is siya yung parang isa sa icon or symbol ng Christmas. Ayun, so parang kapangalan niya, kaya doon na rin, swak na rin doon sa may name ng town, which is San Nicolas. So yun yung na-envision niya na Christmas village dito sa bayan ng San Nicolas. With regards naman kasi sa mga design natin dito sa San Nicolas, basta we focus on giving or gusto naming maramdaman ng mga taga San Nicolas yung Pasko. Kaya yung theme namin, actually wala kaming definite theme, pero most of the ideas kasi came from our municipal mayor because from her travel po from the other country. Very happy po sila sa pagtanggap nila. Actually, this year, ito yung pinaka nag-trending na Christmas in the Park namin. The opening, ang naging estimate number of visitors namin was nasa around 1,000 to 2,000 ang dumayo dito sa San Nicolas. Kaya I think very, very happy sila. Very na-amaze sila sa naging Christmas in the Park namin dito sa San Nicolas. Sa lahat po ng mga taga-ibang bayan, taga San Nicolas, taga-ibang bayan, kahit di po kayo taga Pangasinan, kayo pa inanehan namin na bumisita po dito po sa San Nicolas, Pangasinan para po makita ang aming Christmas in the Park. Alas 9 ng gabi, pinapatay na ang ilaw sa kanilang Christmas in the Plaza mula Lunes hanggang Huwebes. Kapag Biyernes hanggang Linggo naman, nakadepende sa volume ng taong bumibisita at nag-e-extend ang pailaw ng alas 10.
natin ang pagpapailaw ng Christmas tree ng bayan ng Rosales. Sa gitna ng liwanag na ito, matatanaw ang mga tala. Ang tala ng Rosales na nagsisilbing gabay at ilaw ng ating komunidad. Ang bawat ilaw ng tala ay sumasambing sa dedikasyon at pagmamahal sa serbisyo at galing ng ating liderato. Tunay ng gawa, hindi salita. Ang ating mga pamumuti ngayon ay sinakatuparan para sa lahat. Buong pusong binuo at naalay natin sa mga bata. Ang mga nagsisilbing inspirasyon ng ating ningning. Tsaka, give love lang po tayo ngayong Pasko at sa mga kapwa po natin. Ating ipagpuni ang diwa ng pagkakaisa, pag-asa, pagmamahalan. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mabuhay ang bayan ng Rosales! Rosales ang galing! Rosales ang nagdirindig! with their 36-feet Rosal-themed Christmas tree na pinailawan. Tara, samahan niyo akong tignan ng mga dekorasyong perfect for Instagram ng mga madla. Ang tema ng kanilang Christmas tree ay Rosal. Mga fairies. I love Rosales! Ang Tinkerbell sa taas. Ladies and gentlemen, the Rosales Christmas Light Show! The Christmas Light Show. Let's go.
Muli ngang nabuhay ang diwa ng Rosal na pinagmulan ng pangalan ng bayan sa pamamagitan ng mga palamuting binabantayan ng mga diwata. May 37 na bilog na ilaw na nakapalibot sa baba ng palamuti representing the 37 barangays of Rosales. Matatanaw din ang mga tala na nagsisilbing gabay at ilaw sa buong bayan. Tunay ngang damang-dama na ang diwa ng Pasko dito sa Rosales at sa buong lalawigan ng Pangasinan. Meron siya mga confetti. Yeah! Ay, sorry! Yeah! Hi! Woo! Merry Christmas! Ganda! Beautiful! Patunay ang mga ngiti ng bawat isa nang napailawan ng kani-kanilang Christmas tree at decorations. Naway ang mga ngiting ito ay manatili sa mga labi ng bawat isa, Pasko man o hindi. Naway manaig din ang presensya ng pagmamahalan, pagkakaisa, at pagbibigay pag-asa at ilaw para sa buhay ng iba. Truly, Pangasinan's creativity is magical at sa pag-iikot ko sa iba't ibang mga Christmas villages, ramdam ko ang saya at pagmamahalang hatid ng bawat isa ngayong Kapaskuhan. Dahil gaya ng Pasko, ang bawat araw ay kailangang manatiling may pag-asa, paniniwala at pagmamahal. Tunay ngang whatever the celebration is, whatever the season is, napaka-ganda mo, Pangasinan! Hindi natin may kakaila na ang Pasko sa Pilipinas ay isang espesyal na pagdiriwang ng pagmamahal, pagkakaisa at pagbibigayan. Mahalaga ito sa mga Pilipino dahil nagiging pagkakataon ito para mapalakas ang ugnayan at pagmamahal sa isa't isa. At sa lahat ng aking nasilayan, ang pinaka-paborito ko ay ang pagiging participative at inclusive ng bawat isa sa pagdiriwang ng selebrasyong ito. Ang paggawa ng mga PWDs ng bilin sa Lingayen at ang pagiging creative ng mga estudyante sa isang akademya. Ang mga ito ay nagpapakita na ang diwa ng Pasko ay tunay na masisilayan sa partisipasyon ng mga mamamayan. Tunay ngang walang katulad ang Pasko sa Pinas kung saan ang bida ay ang mga mamamayan.